po dun sa pinost ng kapatid kong number. Dahil lang ano po. Sabi ko ng mga anak ko, gusto yung magpuntahan mo doon, pero magkano si tatay ninyo. Iti kada iti nga lugar mga ka-JCQ ket isu iti nagrubwatan ni Mr. Eduardo Lekin nga isu na ket na panagkalap iti taaw iti parbangon kalman nga maging gana karita gundaway ket hanpay anapasang pet ti pamilyana ti mapukpukaw ket agtawen 62 tubo iti probinsya ti Quezon ngem agdama a residente iti barangay Davila Pasukin Ilocos Norte. In report met ten ti pamilyana kara iti maseknan nga autoridad ken mayor uray ti helicopter nga agapu iti Metro Manila nga isu ti maaramat apang birok ken ni Lekin. Ti adu apan ang istorya ti anak ken asawa na no kasano ang nagturong ni Edward Lekin iti taaw. Basta ano po, lumawat po siya ng kapon ng madaling araw, alas 3. Tapos, yun po, mga alas 12, may tumawag sa amin, alas 12, alauna ng tanghali na may umuwi daw po, tinawag daw po na inakit na umuwi na si tatay ko. Kaso ayaw pa umuwi ni tatay, baka siguro nga wala pa siyang nahuhuli na isda, kaya siguro nagpagabi na siya. Parang ano na kami kasi wala nga siyang kasama. Yun, ano na yung mga kapatid ko na maghanap na kasi bakit nga hindi wala pa. Yun hanggang ngayon, wala pa rin nakauwi pa rin yung tatay namin. Bali, nung madaling araw, pumunta po kami yun, nagtulong-tulong naman po yung mga kapitbahay namin na maghanap ng magbangka, mga 10 bangka na po sila. Pero pagbalik, wala pa rin po. Sa barangay po? Pumunta po kami nung madaling alas 4 po. Pumunta kami sa Coast Guard na inano namin na yung tatay namin na lumawat hanggang ngayon wala pa po. Yun, ginawa po yung mga detalye kung anong pangalan, tapos binigay po namin. Yun, hanggang ngayon Wala pa naman po silang inaano sa amin. Ma'am, nasabi mo kanina na may helicopter po na tutulong para sa paghahanap. Yun nga po, bali po pumingi po yung kapatid ko sa munisipyo, pati doon kapatid nung yung asawa ng pamangkin ko na kung saan makahingi ng pang helicopter kasi nga yung Coast Guard dyan, pumunta, hindi daw nila kaya yung alon, kaya sabi ko kung pwede sana umi kami ng helicopter pero hanggang ngayon wala pa. Pero sabi naman nila yung helicopter na yun manggagaling pa sa Manila, hindi mo lang kung kailan darating. Yun na lang aming pag-asa, yung helicopter, kasi hanggang ngayon wala pa rin nakaano sa papa namin. May dala po siyang pagkain tsaka tubig po. Tubig lang ho, pero yung pagkain tama lang po siguro isang araw niya. Yes po. Umaasa pa rin po ako na makauwi siya. Ma'am, wala naman po siyang tracker doon sa bangka niya. Wala. Okay. Wala po siyang cellphone, ma'am. Wala po. Okay. Ma'am, So ano po yung panawagan natin sa publiko or sa mga nakita po sa kanya? Nananawagan? Opo. Sana kasi makita o makapadpas sa tatay ko namin. Sana naman makikontak po doon sa pinost ng kapatid kong number. Dahil lang ano po. okay. Pinakutatag ko lang po yung sarili ko. Pero pagdating na ganito, hindi ko po kaya. Kung ilalarawan mo yung tatay mo, ma'am, ano po yung kung paano po siya i-describe? Mabait po na para sa akin. Ayoko na po. Mabait po para sa akin. Lahat naman po dito kasama niya. 62 years old na po siya, ma'am. Ba't nagtatrabaho pa din po? Opo, kaso gusto talaga namin, ayaw namin paglautin. Kaso talagang gusto niya pang maghanap buhay. Kasi ayaw niya pong umasa sa mga anak niya. Hanggat kaya pa niya, gusto niyang kumain pa rin maghanap buhay. Gano'n na po siya katagal? Opo, parang, opo. Ilang years na po? Simula pa, yun po yung hanap buhay na pinagkaano talaga sa amin. Quezon pa po? Opo. Dati nasa Pangasinan pa po sila. Tapos dumahi po
ako dito sa Ilocos. Nagpabili ng isang bilog, sir. Sabi ko, di, naubos na, sir, mga alas 8. Tapos lumabas na dito, sir, sabi sa akin, ano, may binili ka pa? Sabi ko, tama na yan. At maglaot ka man siguro. Hindi naman kita inapilit maglaot o hindi. Basta, huwag ka maglaot na nakakainom ka na. Sabi niya, bilhan mo pa ako ng isa at kaya ko pa, sabi mo sa akin. Hindi ako naman, nagmamadali ang mag-alas 10 na siguro yun, sir. Nagpunta ako doon sa tindahan, takbo-takbo pa nga ako, sir. Diyan ako dumaan sa Kamakato. Hindi ngayon, tamang-tama rin, pasarado na yung tindahan, sir. Abot ko pa, nakabili ako ng isang bilog. Ngayon, pagdating ko, naghintay sa dyan, nakaupo sa dyan. Kinuha niya yung gin. Hinampas niya dito, sir. Dito, hindi nabasag yung yung gin. Nakatayo pa yan dyan. Ang ako naman nakaupo. Di pinabayaan ko lang yun, yung gin. Pati siya, pumunta din dun sa bangka niya, sir. Andyan pa rin ang gin. Sabi ko mga 2 oras na, nandyan pa rin ang gin. Kap. Ang gawa ko naman, kinuha ko yung gin, tinago ko doon, pinagsama ko doon sa mga buti ng walang mga laman para hindi makikita. Ay di ngayon, sir, pagdating niya galing bangka mag-alas 3, sabi niya sa akin, at diyan kami tutulog yung mga anak ko, "Uy, gising ka na dyan at maglaot daw siya," sabi niya, sir. Alas 3 na. Sabi ko, "Huwag kang maglaot at gawa ng wala kang kakumboy." Ay kayang-kaya daw niya, sir, sabi niya sa akin. Kunuha yung kanyang mga baon na sinilagyan niya ng kanin at saka ulam. Hindi ako naman, naglagay rin ako ng sir, mga hilo doon sa sako. Yung pala siya, naghahanap doon sa gin. Nakita talaga niya, sir, doon. Tinabunan ko pa nga sa mga gin na walang laman. Ang gawa niya, nakuha niya yung gin, sinuksok niya doon sa may hilo. Sabi ko, tinanggal ko. "Oh, bakit tanggalin mo yan?" Sabi niya, "Ay, iiwan mo yan. Saka mo na inom yan, pag galing ka na sa laot, at lalaot ka pa. Sige, kunin mo yan at hampas ko sa ulo mo yan, di pa sa yan," sabi niya sa akin. Ang gawa ko siya, siyempre natakot ako at nakakainom din. Binalik ko doon sila sa yelo. Yes. Oo, siyempre, kaya daw niya, sir, ay sabi niya, "Huwag ka nga magsalog," sabi ko, "at wala kang kakumboy." Oo, sabi naman niya sa akin, "Kaunti lang yun, hanggang ilang milya ba yun, 12?" Sabi niya, "Wala kang kakumboy, baka daw siya may kakumboy doon sa inyo doon, banda Kap." No, tamang-tama nga, tinawagan ko si RB kahapon. "RB, nandyan baga, hindi baga may naglaot baga dyan sa Nagabungan?" "Mayroon, nanay." "Saan?" "Yung inakit daw yung si Tatay Narding." Sabi daw ni Tatay Narding, mamaya na lang daw sa ganyang araw. Susunod lang daw mga alas 5. Hindi naman daw umuwi na yung kakumboy. At yun ang sabi daw ay na susunod lang daw yung ganyan ng araw, uuwi na daw. Ay ngayon, sabi ko sa mga anak ko, mga anak ko, yung atatay ninyo hindi pa umuwi, anong oras na, padilim na. Hindi ngayon itong mga anak ko, ang bilis sila nakakuha ng mga bangka. Silang 3 sila. Patakbo. Ito ganun. Ako naman, sabi ko ng mga anak ko, "Gusto yung magpuntahan mo doon, magkano si tatay ninyo?" Talagang bilis na pagkatakbo. Ngayon 3 bangka, hanggang 5 bangka sila. Hanggang alas 3 ng madaling araw, sir, umuwi na sila. Ako andun pa rin ako sa tabing baybay. Hinintay ko yung mga anak ay nagasundo. Ay wala talaga silang nakita daw, sir, sabi ng mga anak ko. Di ngayon kanina, madaling araw, alas 4, binalikan naman nila yun. 5 bangka pa rin sila. Hanggang ngayon, yung 3 nakauwi na, yung 2 naghanap pa daw, hindi pa umuwi ngayon. Kaya doon baga ako galing sa tabing dagat, naghintay ako. Pero nanay, nung nagpaiwan dun sa laot, okay naman po yung panahon natin noon? Kahapon, sir, okay naman daw, sir. Kalma-kalma pa daw, hindi pa naman daw gasinong malakas. Sabi ng anak ko, sabi, okay lang daw, siguro sa tabi lang pati daw, sir. Hindi, yun. Sinundo nga nila, yun na nga, sir. Hindi nila nakikita kagabi. Binalikan nila kanina. Ganun pa rin, hindi nila nakikita. Sabi ko, tuwikan ko gawin ang kasama ko. So nanay, ano po yung panawagan ninyo sa mga kabayan natin or sa mga kalapit natin na mga Ang lugar? ko lang, sir,
Makawi lang yung asawa ko. Kailangan manawagan ko sir, mauwi na sana yung asawa ko. Kahit may yung bangka niya, siya lang. Gusto ko makita ng asawa ko. Yun ang gusto ko makita sir. Okay po.